time for DJ Rocky's Secret Files. Alam niyang may asawa ako. Pero, nanligaw pa din siya sa akin ng patago. Salamat, DJ Rocky. Kasi, through Secret File, naitatago ng karamihan ang identity nila. Napakasarap ng pakiramdam ma-share yung sariling kwento. Kahit alam mong hindi ka naman kilala ng lahat. Iba yung pakiramdam. Hindi ako magaling magsulat, pero ikukwento ko sa inyo ang buhay ko. Itago niyo ako sa pangalang Trixie. 33 years old. May asawa, anak, at taga Quezon City. Maganda, sexy, matalino, mabait, at ideal girl daw ako. Kaya naman, maraming nanliligaw sa akin nung dalaga pa ako. Pero namumukod tanging asawa ko lang ang naging boyfriend ko. At siya rin ang pinakasalan ko. May pagmamalaki ko na siya ang nakauna sa akin. Nagpakasal kami at nagkaroon ng anak. Masaya naman kaming pamilya. Pero tulad ng lahat ng pagsasama, hindi rin perpekto yung amin. Nung mag-boyfriend-girlfriend pa lang kami, hanggang sa kinasal kami, at ilang taong pagsasama, bilang babae, ako ang nag-a-adjust para sa pamilya namin. Pinagtatakpan ko siya sa pamilya ko, kasi alam ko na hindi siya gaanong kagusto ng magulang ko noon. Marami akong pinalampas na issues para maging maayos lang yung pagsasama namin. Ako kasi yung taong mag-a-adjust para sa kaibubuti ng nakararami. Nakasanayan ko yung pag-iinom niya. Natatakot ako na every time na nakainom siya, matindi pala siya. Nung mag-asawa na kami, matindi siya pag nalalasing. Nagbabanta siya na aalis, sasakay ng kotse, ng lasing. Siyempre ako naman mag-aalala, inaamo ko siya kasi baka maaksidente pa. May mga pagkakataon din na pinagmumura niya ako at pinagseselosan ng wala namang batayan. Alam ng Diyos ng mga panahon na yun na wala naman akong ka-textmate. At pinaghihinalaan niya ako. Tinukutukan niya din ako ng baril. Kahit ang anak namin, nagagawan niya ng hindi maganda. Hanggang sa natatakot din. Ramdam ko din na hindi niya kami priority. Ramdam na ramdam ko ang pagkakaiba ng trato niya sa pamilya niya kaysa sa akin. Nakikita ko din yung mga nakikipag-chat na babae at mga planong pagtatagpo sa cellphone niya. Pero binaliwala ko lahat. Hanggang sa kaya ko. Pinilit kong unawain palagi ang sitwasyon niya. Wala siyang naririnig halos mula sa akin.
Yun din siguro yung pagkakamali ko kasi nawalan kami ng communication. Tama nga yung ibang nagsasabi na dumarating ang panahon sa mag-aasawa na parang nawawalan na kayo ng gana. Kasi yung dating pagpapahalaga mo sa maliliit na bagay, ngayon, hindi na na-appreciate kasi nakasanayan na. Dumating din yung panahon sa relasyon namin na parang come what may na lang. Daily routine. Paulit-ulit. Hanggang sa dumating yung time na nanawa na rin ako. Lahat ng sermon, pasok at labas lang sa tenga. May times pang ang sinasagot ko siya sa utak kapag nagmumura siya. Yung tipong makaganti man lang ako. Nakaririndi kasi sa buhay yung lagi na lang ganun. Fast forward. Nagkaroon kami ng lack of communication. Ewan ko if normal lang sa kanya na ganun kami o ako lang yung nakararamdam. Basta alam ko na ginawa ko ang lahat ng makakaya ko. All the sacrifices. At ayun nga, si Ram, asawa ko, hindi niya na ako kinikibo halos. Kung tatuhin niya yung anak namin palaging galit. Kapag meron siyang makita na konting pagkakamali, sisitahin niya. At na-immune na ako. Pero tuloy lang ang buhay kasi iniisip ko yung anak namin. Then, lumipas ang panahon. Through a common friend, nakilala ko naman ang isang lalaki. Itago natin siya sa pangalang Dan. That time, nililigawan niya yung kaibigan ko. Hanggang sa naging madalas ang pagkikita namin. At naging sila ng kaibigan kong si Hela. At dahil doon, lalong napadalas ang communication namin ni Dan. Hanggang sa isang araw nagulat ako nang ma-text ako ni Dan. Nakuha raw yung number ko mula kay Hela. He made an alibi lang para makuha yung number ko. Naging komportable kami sa isa't isa. Marami kaming things in common. Alam niya na may asawa ako. Pero nanligaw pa din siya sa akin ng patago. Sabi niya sa akin, hindi niya daw kayang mahiwalayan si Hela, ang kaibigan ko, kasi magpapakamatay ito para kay Dan. And since I'm married, talagang tago. Hindi ako formal na nagpaligaw. Pero maniwala kayo, tinanggihan ko siya. Kasi alam kong masasaktan ko ang pamilya ko at kaibigan ko. Pero itong si Dan, mapilit siya. Naghanap siya ng iba't ibang paraan para lang makita ako. Consistent. He made me feel special and worth it. He stalked me and he consistently called me. Na sino ba namang babae ang hindi mahuhulog sa kanya? At inaamin ko, dahil sa gestures niyang yun, kinilig ako. So ayun, we started as close friends, pero nagkarelasyon din kami. Ang hirap palang itago na every time magkakasama kami, may ganong setup na may understanding kami ni Dan. Tapos makikita ko sila ng kaibigan kong si Hela na sweet. Ang sakit din sa akin. Pero sinubukan kong kontrolin ang sarili ko. Alam ng Diyos na never in a week na hindi ko sinubukang makipag-break kay Dan. Kaya lang nahirapan ako.
Kasi palagi niya akong iniiyakan. Sinasabi niya sa akin na hindi niya daw ako kayang mawala sa buhay niya. Kaya natagalan pa na nang natagalan ang relasyon namin. Hanggang sa isang araw, sinabi ni Dan sa akin na meron daw siyang anak. Pero wala siyang asawa o live-in partner. Naglalakad kami noon sa isang mall na malayo sa mga bahay namin. Nang merong sumusunod sa aming babae. At ayun nga, nahuli kami ni Dan na magkasama nitong babaeng to. Nung time na yun, sadyang desidido na akong tapusin ang lahat sa amin. Sa mismong mall na yun, dapat sasabihin ko na ayoko na. Kaya lang, yung babaeng nag-iskandalo sa amin ay nagpakilalang asawa niya. Sinampal niya ako, sinabunutan at tinadsyakan. Pero hindi ako lumaban. Yung babaeng yun pala ay ang official wife or legit wife ni Dan. Hindi ko alam yun. Habang sinasaktan ako ng pisikal, naiisip ko na lang, siguro karma ito sa lahat ng mga ginagawa ko. At isa ko pang naisip, huwag naman sanang makarating sa pamilya ko. Nagalit ako kay Dan. Sabi ko, hindi ako lumaban kasi ayoko ng iskandalo. Tsaka nagulat ako. Kaya lang sabi niya sa akin, hindi daw totoo na yung babaeng yun ay asawa niya. Then, sa lahat ng nangyari, lalo akong nainis sa mga nalaman ko tungkol kay Dan. Sa palagay ko naman, minahal niya talaga ako. Pero dito ko napatunayan na wala siyang paninindigan. Nalaman ko na hindi lang pala ako yung babae. Hindi lang ako yung babae ni Dan. At hindi lang ako yung kaibigan ko. Marami pa kami. Ang dami pala naming kabit ni Dan. Nakakasama ng loob pero ganun talaga. Nalaman ng kaibigan ko na kami rin ni Dan. At ngayon ko napatunayan na hindi lahat ng lalaking umiiyak ay seryoso. Yung iba certified player lang. Hanggang sa nalaman na ng asawa ko ang nangyari. May mga chismoso sa paligid. Deserve naman talaga niyang malaman ng totoo. Nagalit si Ram. Nung una tinanggap niya pa ako, pero may lamat na. Si Dan naman, iniwan na lang ako bigla sa ere. Ewan ko kung kasama siya ng kaibigan kong niloloko din niya o bumalik na sa partner niya. Masaklap kasi nalaman ko na si Dan tinatanggi ako sa lahat na para bang hindi ako kilala o para bang wala kaming pinagsamahan. Para lang mapagtakpan siya kung ano-anong kwento ang sinabi niya para mailihis sa akin. Ang sakit sobra. Feeling ko basahan na lang niya ako na itinapon. Para lang maisalba yung sarili niya at makaiwas sa gulo. Ang galing niya.
Pati kaibigan ko nabola niya. Pinagtakpan din niya si Dan. Kahit alam niya kung ano talaga yung nangyari sa amin ni Dan. Malalaman mo talaga ang tunay na kaibigan. O malapit sa iyo sa panahong problemado ka. Hindi ako napatawad ni Ram ng lubusan. Nasa kanya yung anak namin. Noong una pinilit naming ayusin, pero kitang-kita ko yung panrurumi niya sa sariling pagkakamali ko. Para bang kapit na kapit sa akin yung dumi, na ayaw niya na akong balikan. Walang araw na hindi niya iniisip yung pagtataksil ko. Palaging niyang binibigkas yung salitang kabit sa akin. Masasakit na salita ang natatanggap ko sa kanya. Kasi daw masamang asawa at masamang ina daw ako sa anak namin. Parang hindi niya na ako mapapatawad. Ganun talaga siguro. Kapag lalaki ang nagkamali, madaling patawarin. Pero kapag minsan nagkamali ang babae, tapon lahat-lahat. Sasabihin isang isang higad, isang makate. Sasabihin pa pokpok. Isa din sa mga dahilan kung bakit palagay ko nahihirapan akong patawarin ni Ram ay dahil sa sulsol nung mga kamag-anak niya, malalapit niyang kaibigan. Pero naiintindihan ko kasi ako ang may sala. Sa ngayon hindi ko alam kung nasaan si Dan. Si Dan na sumira ng buhay ko. Hindi ko na rin nakikita ang asawa kong si Ram at ang anak ko. Kasi lahat galit sa akin. Sa mga problemang dumarating. Sa mga pagbabatikos sa akin sa social media mula sa partido ng asawa, ang asawa ko at mga babae niya. Sa mga taong malilinis na akala mo perpekto kung makisawsaw sa issue ng buhay na may buhay. Na imbis umunawa, lalong nagpapasira ng samahan namin. Hindi niyo alam kung gaano kasakit mawalan ng pamilya sa isang pagkakamali lang. Hindi niyo alam kung paano ako nakakaranas ng depresyon ngayon na para bang unti-unti akong pinapatay. At isa pa sa napakasakit na nararanasan ko ngayon ay yung hindi ko kayang magpakaina sa sarili kong anak. Bilang isang ina na hindi niya kapiling yung anak niya. Walang araw na hindi ko inaalala yung anak ko. Gaano man ako kasama sa paningin ng lahat. Alam ko, naging mabuti pa rin akong ina. Kahit naging mapusok ako. Life is so unfair. Really unfair. Sa ngayon, tinatanong ko yung Diyos kung deserve ko nga ba yung parusang to. Yung minsang pagkakamali, kailangan ba kawalan agad ng pamilya yung isukli sa akin? Madami naman dyan sa akin na mas grabe pa at mas walang hiya. Pero bakit ako? Ang gusto ko lang naman ay sumaya. Sumaya ako ng panandalian, tapos ito ang kapalit. Oo, inaamin kong maling-bali ako. Pero nagsisisi na ako. Hindi na nagparamdam si Dan, si Ram at anak ko, hindi ko na nakikita. Humingi ako ng tawad last month kay Ram sa huling pagkakataon pero wala siyang reply. This month, sabi ko hindi na muna ako manggugulo pa. Nakahingi na ako ng tawad kahit walang reply.
At patuloy akong humihingi ng tawad sa Panginoon dahil sa nagawa ko. At sana dumating ang panahon na mapatawad ako ng mag-ama ko. Kahit nasa kabilang buhay na ako. I guess, only miracle can cure me. This is my last stage. Yes, I'm sick. And I'm dying soon. Kaya piece of advice, life is really short. Make good memories.